Welcome back to another video dito sa Alarcon Loft TV mga kalapatid. So ito, for today's video magdi-discuss tayo ng ating Q&A portion, no? So meron tayong tanong sa comment section na paano daw malalaman kung legit ang Taiwan bird. So ito pag-usapan natin guys kasi mahilig ang Alarcon Loft sa mga Taiwan, napakarami natin Taiwan. Kaya abangan nyo ang ating mga kasagutan. Let's go! So, yun nga mga kalapatids, nagwalay tayo ng mga young birds natin. Yan, binigyan sila ng Wakamoto tsaka ng Victory Pills. Yan, kakatapos lang. So, ito sila guys. Yan yung ibon ni Brother Francel. Yan yung pure white. Tapos, sabay kapatid yan. So, naghahalo-halo na. So, tatlong checkered. Tatlong checkered. Tsaka, ayun yung kapatid niya. Yung nakaupo sa likod yan. Tapos etong dalawa, Arden Cross Egay. Hindi, Golden Pair pala to, anak ng Golden Pair. Itong dalawang to. So, good luck sa atin, Brother Francel. Yan, iakit na natin sila. So, dito lang muna sila sa holding cell, ano. Apat na piraso. Yung itong ibon na to, ito ibon ni Brother Kenneth. Yung galing kay Idol Lito Gatchalian. Tsaka ito yung galing kay Brother Idol Lentoy Palmes Culio. So dito lang muna sila sa holding cell. Yan, quarantine muna sila bago natin sila iakyat. Yung apat na young birds na iakyat natin, ito mga to, dito lang sila, stock bird lang yan. Yan. That's it, Pansit. Yan ang ating update. Yan, meron tayo dito ibon ni Brother Ruel. Yan, malaki na rin Brother Ruel. Mga 1 week o this week pwede nang kunin to. Yan, ano bang young birds dito? Ito yung ating yan, wala na silang puga dyan. Inalis ko na guys. Kasi papahinga ko na itong bio pigeons natin. So, yan yung anak niya ng bio pigeons. Yung mga healthy naman. So, kasama to guys sa mga pwede nyo piliin pag nanalo kayo ng mga parapol ko. Tsaka yung isa doon sa Arden Egayap, kasama rin din yun. So, kayo nang bahala pumili. Swertihan na lang. Ito, meron pa tayo yung young birds dito. Yan, meron pa tayo dalawang young birds dyan. So, papalakihin pa rin to. Mga 2 weeks pa to. O, pahinga na yung mga ito, may bagong pisa. Bagong pisa siya. Kaso namatay yung isa guys, naapakan niya. Tinapon ko na lang yung isa. Pero sayang. Anyways, ganun talaga. Dito meron ding young bird. Yan doon. Yung puti. Puti na mayroong black sa bandang likod. Tapos blue bar. Arden Cross Egayap. Naglabas ng puti na may black na buntot. Black tail. May bakat din. Tapos dito rin, meron din tayo young bird dito. Yan. So, pakito mo to. Pakito mo yung isa, tapos yung pure white anak nila. Pulsayon Taiwan. That's it mga kalapatids. Yan ang update sa ating breeding, no? Magpapahinga na rin sila. Yan. Ito guys, share ko din sa inyo for today. Ito yung ating isang ibon, nakabalik na. So galing ko sa hiraman mga kalapatids, ano? Hiraman ni Brother Billy Celestra, kasama sa Salitran. So anong nangyari sa ibon na to? Kauwi lang kahapon ng hapon, pinakawala ng umaga. So nagulat na lang ako sa tropa natin, bigla niyang pinakawalan to. Stock bird ko lang to. Kumbaga lumaban to ng naka north young bird yan, double band. So, anong nangyari dito, pinakawalan niya. Umaasa siyang babalik dito, nagulat na lang ako. Kasi siyempre, matagal tong nakulong mga kalapatids, ano. Kaya awa ng Diyos, nakabalik naman siya. Sana wag natin gawin yun ulit. Kasi hindi natin alam ang disgrasya sa ere, no. Tulad yan mga kalapatids, pag matagal nang hindi nakakalipad ang ibon, may tendency yung mawala pa o hindi man mawala. Hindi makabalik dito sa loop niya kasi pwede siyang dumapo kung saan at mahuli at matira doon. So sa mga nangihiram, sana advice ko lang, huwag nyo pakawalan, isoli nyo ng maayos ulit sa pinaghiraman nyo. Kaya nakakadalang magpahiram mga kalapatids. Pero sana naman hindi na maulit. At lesson learned na rin
sa ating mga kalapatids na nagpapahiram, kailangan medyo siguraduhin natin yung mga tropa natin, no? Paalala natin sa kanila na huwag nang basta-basta. Kasi ito guys, ang line nito is Debris and Cross Vandenbroek. May kapatid tong lap champion mismo ng summer race Pasakaw. So, kaya medyo mabigat-bigat din to. Ang last toss nata nito sa north, nasa bandang, kasi nawala to guys, tapos nakabalik. So, ewan ko, nahuli to, tapos nakauwi. So, ginawa ko na lang siyang stock bird. Pero malayo-layo na rin hagis ito ba, nasa, hindi ko maalam, Nueva Vizcaya, mga ganun. Basta malapit na mag-derby to, nung nawala eh. Pero anyways, yan, awa ng Diyos, nandito na siya sa ating Alarcon Loop, no? Yan. May anak to, nakadalawang clutch siya rito, tig-isa lang ang inanak. So, sa Alarcon Loop, isolate muna natin siya. Tsaka na natin siya gagamitin. Baka, ewan ko kung magagamit ko to ngayon. Pero, i-condition ko siya mabuti para at least ready na siya. Yan. So, speed bird to guys, lagi ito nauuna sa droppers ng training. Yan lang aking naalala sa kanya. Okay guys, that's it. Pansit. Salamat sa Diyos, nakauwi ka na brother. Sister pala. Babae kasi ito eh. Debris and Cross Vandenbroek. A few moments later. So ayun na nga mga kalapatids, pag-usapan natin ngayon ang tanong ni kalapatids na Richard Reyes. Yan. So ano daw at paano malalaman kung legit yung Taiwan bird? Kasi usually guys, binebenta yung Taiwan bird dito sa Pilipinas. May mga contact person yan. Usually yan sa San Juan, nakababasa ko sa Facebook. Taga San Juan yung nagbabagsak niyan. So marami pang contact yan na pwede nyo papagkuhanan ng mga legit na Taiwan. Pero siyempre, once na makabili kayo doon sa legit na Taiwan, once na makapunta kayo doon sa nagbebenta ng Taiwan, siyempre check upin nyo mismo yung pinakaibon kung talagang legit siya. So paano nga ba malalaman kung legit ang isang Taiwan bird? Dapat alamin muna natin yung mga umiikot na mga kwento-kwento tungkol sa isang Taiwan bird, Kesyo merong 9 holes, kesyo merong 6 holes, kung ano-ano pa. So napakadaming kinakabit na mga kwento dyan tungkol sa Taiwan bird para mapatunayan ang legitimacy niya. Pero guys, eto, gaya ng nabanggit ko kanina, medyo malalim at talagang hindi basta-basta natin malalaman kung legit ang ibon. Pero dahil sa mga tips na ibibigay ko sa inyo, eto, malalaman nyo ang sagot. So walang kinalaman pala yung mga 3 holes, 6 holes, 9 holes, 12 holes. Hindi yun yung ibig sabihin kung legit ang inyong Taiwan bird. Napapansin nyo guys, yung pinaka-insert na aluminum ring doon sa ring talaga ng kalapate, isa lang yung safety or security measure na ginagawa ng mga club para hindi mapalitan yung mga singsing na mga kalapate. Kasi kung mapapansin nyo guys, ang mga Taiwanese talaga, meron silang ginagawang paraan para mapalitan ang mga ring ng mga kalapati nila. Okay? Kaya itong mga aluminum insert, kung tawagin nila doon, may mga may mga holes kung tawagin. Pero walang kinalaman yun sa ating mga Taiwan bird. Kung ilang points na siya, kung gaano kalayo yung narating niya. Yan. So, erase na natin yung guys, walang kinalaman yung mga holes na yan. Kasi pag nagbebenta ng Taiwan bird, sinasabi 6 holes, 3 holes, 9 holes. So, walang kinalaman yun mga kalapatids, So, mabalik tayo. So, ano ba dapat ang malaman natin? According to our Taiwanese friend, eto, chika-chika naman to, taga Taiwan siya mismo. Walang kinalaman nga, di ba? Ang dapat nyong hanapin para maging legit yung Taiwan bird na yon, yung mga stamp niya. Okay? At hindi lang basta-basta ordinary stamp to mga kalapatids, Kasi tayo sa bahay may stamp lang eh. Ganyan lang ko, magpagawa lang ako ng mga Taiwan character, tapos i-stamp ko na agad sa natin, yung mga ordinaryong stamp pad, Tsaka ordinary ink. Ang sistema pala dito sa Taiwan, napakatindi ng dayaan diyan. Kaya napakatindi rin ng security nila. So, yung stamp ink na ginagamit doon, mga kalapatids, pag inilawan mo siya ng black light o blue LED light, nag-iiba yung kulay niya. So, hindi siya ordinary ink. Okay? Pero para sa atin, normal na tao lang na hindi naman talaga nagpo-produce ng napakahirap sa atin para bumili pa ng LED lamp, black light na kung ano-ano na yan, para lang gamitin at check upin yung mga stamp
ng mga Taiwan bird. So ano pa bang pwede natin gawin? Okay? So simple lang mga kalapatids. Tingnan nyo yung ring number ng kalapate. Usually ang mga kalapate sa Taiwan guys, napakadami niyang club. So isa yan katulad ng Pilipinas, napakarami nagkakarera. So simpleng-simple no, check upin nyo, baka sira na yung ring, or mahahalata nyo naman kagad sa mga singsing nila kung commercial type of ring lang ang nakakabit. So isang bagay na rin yung may mga insert. So sa Pilipinas, wala silang mga insert. Pero hindi lahat ng mga kalapate sa Taiwan ay may mga insert. So kailangan maging maingat tayo. So ang unang tip, check upin natin yung pinaka-singsing. So, alam nyo naman, search nyo naman sa Facebook o kaya kung saan sa mga website, nakikita nyo naman kung ano yung original na singsing. So, minsan, sobrang galing nila mag-focus-focus, talagang ginagalingan nila. So, galingan din natin ang pag-inspeksyon. Okay guys, Okay, para sa ating tip number 2, check upin natin yung ibon. Okay? Ano ba yung kondisyon ng ibon kapag galing sa Taiwan? So usually, pag galing sa Taiwan, ang mga ring band number niyan is yung mismong series, okay? Yung mismong series nga, kunyari 2020, may karera sila. Yun dapat ang lumabas dun sa ring band number nila. So kung 2019 race, dapat 2019 yung nakalagay dun. O unless, sa iba na kayo bibili, sa mga parang second owner na, hindi na direct dun sa bagsakan ng Taiwan. Yan. So, isang tip, pangalawang tip natin, check upin nyo yung ring band number at saka yung mismong ibon. Okay? Pag makita nyo yung ibon, medyo bata pa, okay, legit yun. Pero pag nakita nyo yung ibon na mga bata pa, pero 2016, 2017 ang ring, baka magtaka ka na mga kalapatids. Medyo hinokus-focus na yun. Eto pa isa. Tip number 3. Yan. Sa mga stamp naman, check upin natin yung mga stamp na nakalagay sa kanila. Hindi porket maraming stamp ang nakalagay, malayo na ang karera. Hindi. Hindi ganun yun mga kalapatids. May nagsabi dyan, sa unang race pa lang, marami na kagad tatak. Ang kailangan mo lang hanapin kung hanapin mo yung 500. Okay? Yung may mga numbers. Kasi usually yung 500, yun yung kanilang distance. May mga 400, 500, 600. So I think hanggang 700 lang yata sila. Pero hindi ako sigurado. Pero ang sabi sa akin doon, hanapin mo yung may mga numbers, yung may mga digits na stamp. So meaning to say, yun na yung toss o yun na yung layo ng karera nila. Yan. Okay guys, tip number 4 na tayo. So kung sa palagay nyo guys, yung ibon ay galing talaga sa Taiwan, makikita nyo guys, medyo wala pa yan sa kondisyon. Kasi kung bagong bagsak lang yan, talagang hindi pa nila kayang i-recover pa yan, okay? Pero once na nabenta na yan sa ibang tao, siyempre na-condition na yan, at siyempre gugulang na yan sa kanila. So ibang usapan naman yun. So we are talking about yung bagong bagsak, So yun ang hahanapin nyo. Siyempre, yung mga ibon stress na stress kasi galing yan sa biyahe. Sobrang nakaka-stress yung kanilang biyahe, mga kalapatids. Nakalagay lang yan sa yung mga sobrang liliit na cages. At saka siyempre, ipinupuslit lang yan. Alam ko bawal na bawal mag-import ng legal. Ibig sabihin, hindi pwedeng magkaroon ng legal na importation. Pero may mga may mga underground. Kumbaga may mga pakiusap din diyan Pero yung pinaka sa batas ng Taiwan yata wala talagang nilang pinapa-import. Kunyari galing sa Taiwan papuntang Pilipinas. Parang wala yatang ganun. Wala pa ako narinig. Ang nangyayari lang dyan, usually mga napapadpad sa Batanes, napapadpad sa mga barko, yun. Yun lang yung pwede nating source ng mga Taiwan birds. Kumbaga Taiwan birds is trade. At saka mga Taiwan birds tukod. Yan, naparong way sila, napagod na sila, dumapo na. Yan, yun yung ating mga nakukuhang Taiwan birds sa Pilipinas. Pero sana guys, meron na ring mga Taiwanese na mag-import. Sana mabago na nila yung patakaran nila, kung ano man patakaran yun, Kasi siyempre, para makakuha tayo ng legit na Taiwan. Pero napakadami namang Taiwan sa Pilipinas. So, ang dami nang nakasubok ng Taiwan. Yan. Yours truly, mga Taiwan natin dyan. Magaganda naman ang lipad ng anak. Pero kailangan pa natin i-improve. So, continuous learning pa rin, mga kalapatids. At saka huwag susuko. Laban lang. Yan. Eto guys, for our last tip. Tip number 5, So, kung talagang kursunadong yung kumuha ng Taiwan,
alam ko naman meron tayong mga Taiwan specialist kung tawagin dyan. So, sa Facebook, napakarami dyan. Punta lang kayo sa mga Facebook group. At syempre, mabe-verify nyo sila na talagang legit seller sila ng Taiwan. Kung marami na silang nakatransaction. Parang Shopee lang yan, parang Lazada. No? Makikita nyo doon, may mga history, may mga comments. So, doon, makikita nyo kung legit na rin yung seller. So, once guys, na makakuha kayo ng legit na seller, automatic, maraming feedback sa kanya yan. Sir, thank you very much. Maganda tong nakuha kong Taiwan sa'yo. Quality. May mga ganun yan. May mga feedbacks. May mga comments dun sa kanyang pinost. And at the same time, mga kalapatid, sa history niya ng pagbebenta ng mga ibon, makikita mo doon kung gano'n na siya katagal binabagsakan ng mga Taiwan birds. And then, kung gano'n rin siya katagal nagsusupply ng Taiwan birds dito sa atin sa Maynila o along the area. Kasi siyempre, usually naman talaga ang bagsakan yan sa Batanes. Kasi doon pumapadpad yung mga, ewan ko lang sa ibang lugar comment down below kung may mga alam kayong bagsakan. Pero ang alam ko lang dyan sa Batanes, sa Pangasinan, yung bandang norte, no? Dyan may mga kausap. So, dyan iniipon yung mga ibon and then pinapadala sa Maynila. And then may contact person sila doon at yun na ang nagpapakalat sa Facebook. Okay, alam ko taga San Juan tsaka taga Laguna may mga seller yan. Kaya sana makakuha kayo ng legit na seller. Batangas din, alam ko meron din. So, I don't want to mention names kasi siyempre parang baka ma-promote ko pa yun. Pero anyways, ingat na lang tayo mga kalapatids, and sana makakuha kayo ng legit na Taiwan. Kasi siyempre ang Taiwan talaga, subok na yan. Okay? Napadpad lang sila dito pero yung quality ng ibon, yung pinaka-strain, yung talino, nandyan na yan. May mga factors lang talaga kung bakit sila napadpad sa atin. Kaya same thing mga kalapatids, wala pa namang siguradong karera talaga, no? So, ibibreed natin at ilalaban natin para malaman natin kung talagang maganda ang magiging resulta sa atin sa karera ng mga Taiwan birds. Okay guys, sa lahat ng mga nanood, sana mag-subscribe kayo at abangan nyo guys yung marami pa tayong mga tips and question and answers na ilalabas sa mga vlogs natin. And bago tayo tapusin ang ating video for today, ipapakita ko rin sa inyo yung ating Taiwan pair, yung ating producer. Kaya abangan nyo guys. Eto guys, hawak ko na yung ating Taiwan na hen. So eto guys, kakabiyak ko lang kahapon. So pinakita ko rin sa video ko nakaraan at binaklas ko na sila. At i-re-recondition natin sila para naman sa susunod na breeding. Yan. So nakapag-tatlong clutch nga, tama, nakapag-tatlong clutch tayo rito. At yun nga, tapos na ang kanilang breeding. So tapos na talaga ako mag-breed. May mga nakasalang lang doon na pang south and then tama na. So may mga pasobra doon guys, kaya ipaparapol natin yon. At saka yung pasingsing sa atin ng tropa natin sa Saudi. Yan. So kumuha siya sa atin ng 6 na ibon, si Brother Denzel. So shout out sa'yo brother, salamat sa Diyos sa suporta mo. Yan, malaking bagay yung salar kulot. Ito, share ko lang sa inyo guys yung ating Taiwan na hen. Ito. Yan. So ito yung ating Taiwan na hen. So Taiwan pair yan. So may iba pa tayong Taiwan pero ito talaga yung nagpo-produce sa akin ng mga finisher. Yan. Tingnan nyo mabuti guys. Yan, third clutch na siya pero yung katawan niya guys, tingnan nyo. Third clutch na to guys, tingnan nyo, ang taba pa rin niya. Yan, tingnan nyo yung pinaka-chan niya, ay yung pinaka-pichu niya. Yan, ito malapit na rin maglugon, yan. Tingnan nyo yung pinaka-pakpak niya. Kulang na ng naglulugon na rin. Yan, naglalaglaga na rin. Yan. So, ito yung ating Taiwan na hen. Yung cock naglulugon na rin, pero itong hen malapit na rin maglugon. Yan, nagbabagsak na rin yung, tingnan nyo yung sa bandang niya. Yan, nagbabagsak na yung kanyang banda sa ilong. So, tamang-tama lang yung pahinga natin sa kanila. Malapit na silang mag-molt. Yan. So, ito yung kanyang ring band. Ito yung sinasabi ko kanina guys, yung may insert. Yan. So, walang kinalaman guys yung insert sa karera ng kalapate. So, design lang yan na siguro para may pasingawan or something. Pero wala talaga kinalaman sa karera yan. So, itong ibon na to is TFPF. So, Taiwan Federation. Yan, medyo malaking club din to, no? Yan, 2017. So, 3 years old na tong kalapati natin, mga kalapati. 2017 pa siya. Yan, ayaw mag-focus Yan, 2017. Ayaw mag-focus guys. Pero ito, pare silang 2017 nung ating cock. Yan.
So yung cock natin kukunin ko guys ha. Ito yung hen, blue bar. Ito naman guys, hawak ko naman ngayon yung cock. So pinakita ko na rin ito noong nakaraan. Ito naglulugo na siya. Marami na siyang balahibo. Ramdam ko na yung gaspang ng ng balat niya kasi marami na natanggal na mga balahibo. So ito. Yan. Ito yung ating Taiwan na cock. Out of our Taiwan pair. Yan guys ha. So kabalatik talaga yung mga mukha nila. So usually pag makukuha mo yung ibon, mga bata pa to, pero gumulang na to since 2016. Etong cock pala guys is 2016. Yan, ito yung pinaka ring band niya. Yan, Taiwan character yung kanyang, hindi ko lang alam kung anong club to. Kasi Taiwan character yung kanyang kaya mag-focus guys. Pero anyways, 2016. Yan. Tapos, ito yung pinaka-sensor. So, yung sensor naman guys, pare-parehas naman yung sensor niyan. Yan. Tingnan nyo lang kung may laman o wala. Usually kasi dapat may laman. Kumbaga, legit talaga may ano. Pansinin nyo guys, ito putol-putol na yung daliri nito. Kasi kinagat na to ng mga daga. Yan, ang kabila putol din, no. Yan. So, sa akin na lang naputol yan guys. Nung kinuha ko to, talagang sobrang pogi nito, kaya nakasunadahan ko talaga. Yan. So, ito ulit. Once again, ito yung ating Taiwan cock. So, malapit namang sumargo yung ilong niya, guys. Nagkakaroon na ng extension yung ilong niya. So, usually, guys, pag tumatanda, lumalaki yung ilong ng cock. Pero sa hen, hindi nagbabago. Yan. Gusto pang kainin ni Lemon yung kalapati ko. Nagbabantay siya. Yan. That's it, mga kalapatids. Yan ang ating Taiwan cock. Sana may napulot na naman kayong konting kaalaman sa ating Q&A and tips for today, no, mga kalapatids. Kaya salamat sa Diyos sa lahat sa sumusuportang tunay sa Larkol Love. Yan, don't forget to subscribe kung bago ka. And siyempre, like, share, and comment na lang para sa ating mga susunod na video. Salamat sa Diyos. Hanggang dito lang ating video. Bye-bye!